Bahagi ng paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC para sa 2025 midterm elections ang nationwide roadshow ng Automated Counting Machines o ACM. Sinimulan na ito noong December 2, 2024 at magtatapos sa January 30, 2025 para maipakita sa publiko ang features ng bagong ACM at magkaroon sila ng hands-on voting experience. Hinagalugad lahat ng mga niyan para nagkakaroon ng real voting experience ng bawat mga sektor ng ating lipunan. Para pagdating nila sa voting center, hindi na po tayo yung ignorante kung ano ang mga proseso na gagawin natin. Alam na natin paano natin isasaganap ang pag-accomplish ng ating mga balota at paano ang gagawin natin pagkatapos natin na ma-accomplish. Isa rin sa binabantay ng COMELEC kasama ang kapulisan at iba pang law enforcement agencies ay ang kaayusan, kaligtasan at kapayapaan ng 2025 national and local elections. Ayon kay Attorney Almo Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC Region 3, bukod sa Nueva Ecija, wala pang ibang lugar na binabantayan ng ahensya na maaaring mapabilang sa mga ituturing na election areas of concerns. Sa lalawigan ng Pampanga, wala pa raw nakikitang election-related incidents sa kabila ng mga naitalang kaso ng pagpatay sa ilang barangay captains. Sa ngayon, wala pa tayong nakikita, napapansin na election-related incidents na mag-escalate or that would justify yung pagtaas natin ng kategory ng Pampanga as an area of political activity. Paalala ng COMELEC sa mga kakandidato sa eleksyon, i-exercise ang malinis at payapang partisipasyon upang hindi na kailanganing isailalim sa COMELEC control ang kanilang lugar. Panatiliin po natin ng peaceful, orderly conduct ng halalan. Otherwise, kung meron po kaming justification, basis para ilagay ang isang area under COMELEC control, ay wala po kayong magagawa, kundi ba heavily militarize ang isang lugar. So magtulungan po tayo. Samantala, hinihimok naman ng COMELEC ang mga rehistradong botante na mag-participate sa proseso ng halalan. Mula kasi sa 86.48% voters turnout noong 2022 national and local elections, bumaba ito sa 75.46% noong 2023 barangay and SK elections. Ibig sabihin yan, marami sa ating mga kababayan na nagparehistro nga pero wala namang interes na makilahok sa proseso ng demokrasya. Makilahok, makibasagi sa ating pagboto. Dapat sa Region 3, pakita natin, nakahanda tayo, willing tayong makiparticipate. Batay sa datos, nasa higit 7.7 million ang registered voters sa Central Luzon na maaaring bumoto sa paparating na halalan. Pinangangambahan ng COMELEC na higit 6.6 million lamang ang boboto o nasa 1.1 million ang hindi boboto, katulad sa mga nakaraang eleksyon. Liana Canilaw, CLTV 36 News.